Ayun, mga inaanak, question and answer muna tayo ngayon kasi pahinga ang team. Si Ian, nasa L dito. So, nasa likod ng camera ngayon ay si Totong. Pare, say hi. Hi. Pero yun nga, tanungan muna tayo ngayon. Kita nyo na nakapatay ang ilaw dito sa kusina natin. Chill lang muna tayo ngayon, kwentuhan muna tayo ngayon. Nag-post ako kanina sa Facebook ko ng isang picture. Doon ako kukuha ng mga tanong. Di, simulan na natin yan, pare. Tanong ni Iggy Bongat. So, top fan siya, Ninong. Tapan. Ninong, di ba pwede pa kainin yung nahulog na pagkain? Pwede pa bang kainin yung nahulog na pagkain? Depende kung saan nahulog. Pag sa tae nahulog yan, hindi mo na Kahit pwedeng wala kainin. pang 5 minutes yan. Oo. Generally, ang nahulog na pagkain, tingin mo lang kung kaya mong dilaan yung pinaghulugan niya. For example, nahulog sa lamesa. Kung ikaw, kaya ng sikmura mong dilaan yung lamesa, siguro, pwedeng kainin yun. Pag nalaglag sa sahig, kung tingin mo na kaya mong dilaan yung sahig, sige, kainin mo. Pero, better na hindi na, pare. Kasi mas mahal ang bayad sa ospital kaysa dun sa nahulog na pagkain. Next question. Next question. JD Enrile, alam na natin ang paboritong motor ni Ninong. Ano naman po ang paboritong car, dream car mo, Ninong? Dream car. Actually, hindi talaga ako mahilig sa kotse. Kaya hanggang ngayon, wala akong sasakyan. Kasi hindi namin makita yung, yung urgent need na magkaroon ng sasakyan. Kasi madalang naman kami lumalabas talaga dito. And if lalabas kami, grab na lang. Kasi lumalabas kami dito, as a team mga 2 times, 3 times a month. Tapos pag kinukumputin mo, parang it will take around 15 years para mag-break even yung kotse, not even considering the maintenance and gas. So financially, hindi siya masyadong wise purchase. Pero syempre, bibili kami, medyo malaki na rin yung team and kailangan namin lumabas minsan. Pero hindi siya for personal, for business siya. So dahil for business siya, ang bibili namin ay isang pick-up. Kung sakasakali, hindi pa kami sure talaga. Pero kung matutuloy, definitely mas mapapadalas ang content natin sa labas. Siyempre, kasama buong team, lalo na yan si Totong. Next question. From inaanak, Kirsten Rafael, Ninong Rai, what is your biggest frustration right now? What can you do about it? Ha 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 ha! All caps ba yung All haha caps, niya? sir. All caps. Siguro yung hindi ko magawang matulog ng maaga para makapagsimula ng maaga. Ito, alam ni Alvin to. Usually, ang tulog ko sa isang gabi ay 4 hours, 5 hours. Yung 6 hours, goods na ako doon. Yung 8 hours, pag natulog ako ng 8 hours, hindi siya okay sa akin eh. Ang bigat sa pakiramdam gumising. So, at least sa akin, yung ideal talaga na tulog ay 4 or 5 hours. Yung 4 or 5 hours na yan, oo, maikli siya, pero nakakatulog pa rin ako around 4 a.m. to 5 a.m. Anong oras ako magigising? 9 a.m. Ang gusto ko sana, nagigising ako ng alas 7. Pwede ako magpa-banjing muna ng konti, Facebook, bago dumating sila Alvin, sila Ian, bago magtrabaho. Kumbaga, naka-warm up na ako. Ang hirap kasi lang talagang matulog sa gabi. And I feel like, kapag na-solve ko tong problema ko sa pagtulog, ang daming bandwidth na mau-open up para sa team namin and mas marami kaming magagawa talaga. Kasi honestly, si Alvin, si Ian, nandyan lang naman yan eh. Every time na kailangan eh. Yung ako, minsan, ang hirap kasi mag-warm up sa umaga, lalo pag meron kaming 2-3 shoot sa isang araw. Alam mo yun? Minsan nakakapag-start na kami mag-shoot alas 4. Oo, minsan, pag hindi naman masyado mainit, 1:00. Pero ideally, masarap sanang magsimulang mag-shoot mga 10 a.m., no? Alas 10. Oo, 11 a.m. Pagka ganun, ang dami naming magagawa. Kaya yun nga, ang gusto ko sana mangyari ay makatulog ako na maaga. Melatonin, yes, hindi na gumagana sa akin. Kung ano-ano pang klaseng gamot na pampatulog sa akin, wala. Yung lettuce water na yan, hindi rin gumagana sa akin yan. Yung warm milk, sinasabi nila, nagigising lang ako sa Yung gabi J. kasi natatai ako. Yung J. Anong J? Yung pampatulog ng lalaki, J. J? J, oo. Ano yun? Hindi ko alam yung... Jogging. Jogging. Pero yun nga, umahanap ako ng paraan para makatulog na maaga. Kung meron kayong tips, paki-comment sa baba, baka naman na gumana sa akin. Diba? Next question. Galing kay inaanak, Onggayan DP Dave. Ano kaya ibig sabihin ng DP ni Dave, no? Ano yan?
Display photo. Display photo. Ninong, bakit laging 3 ways content mo? Smiley, lapping-lapping emoji. Lapping-lapping emoji. Lapping-lapping emoji. Okay. Tawang-tawa siya sa tanong niya. Tawang-tawa siya. Okay. Yang 3 ways content na yan, actually, sinimulan ko talaga yan dahil sa bastos ang ninong niyo. Totoo yan. Hindi naman. Hindi, totoo. Hindi, like, Bastos ka ba? Hindi. 3 ways, 3-way, yun talaga yun. Kita mo? Pero yun talaga yun. Ginawa ko siya kasi medyo, ano ba yun? Nakakapukaw ng attention yun eh. Yun lang talaga yung humor ko, yun yung personality ko. Okay lang naman siguro yun kasi nandito kayo, nanonood kayo, di ba? Tsaka pag sinabi mo kasing 3-way, if you know, you know. Alam mo yun, hindi siya bastos sa taong hindi bastos. Pero bastos siya sa taong bastos. And para sa akin yun yung pinakamaganda kasi wala masyadong averted pag hindi nila trip yun. Pag trip nila yun, edi ha, nakakatawa, di ba? Pero, over the months or years na ginagawa namin to, nag-ano na lang siya, nag-evolve na lang siya para bigyan ng panibagong perspective yung pagkain. The possibilities are endless. Yun naman talaga yung ano namin doon. Gusto namin ipakita doon. Yun. Opening up the possibilities and reminding everyone na ang mga certain types of ingredients ay hindi lang naman talaga dapat nakakulong sa mangilang-ilang dish lang. Yun lang naman talaga yun. Para lang makita natin na, again, the possibilities are endless. Yun lang naman yun. Next question, pare. Inaanak na Charlie Aquino, ano po yung paborito mong anime? Anime, okay. Lahat naman siguro tayo dati nanood ng anime, 'di ba? Nung college, 'di ba tayo pare, no? Nanonood tayo ng anime. Pero ako ngayon, hindi na ako ganong nanonood ng anime. Hindi naman dahil ayoko na, kundi ano yun eh, wala naman akong pinapanood na bagong series ngayon or anything kasi busy talaga. To answer your question, ano ang paborito kong anime? Siguro I can say na dalawa. Una, Death Note. Pare. Naalala ko yan college. Nandun na ako sa last episode ng Death Note. Oh. Yung scene doon na kung saan duguan na si Light. Si Lighter. Oo, tapos dramatic na yung lighting, ganyan. Dramatic na yung lighting. Sabi ko, malilate na ako. Late na ako. Late na talaga ako. 9:30 yung first class ko. Alas 9, nasa bahay pa ako. Hindi, tatapusin ko to. Nung panahon kasi na yun, naaalala ko, pangarap ko magkaroon ng iPad na video. Pare, yung maliit na Yes, ganyan. Pwede kang manood ng anime doon, ganyan. Pangarap ko dati yun. Para hindi na ako late sa school sa kapapanood ng anime. Ang ending, na late ako. Actually, na-absent ako dun sa unang subject ko na yun. Kasi tinapos ko yung last episode na yun. Tapos isa pang paborito ko is Claymore. Napanood mo ba yung Claymore? Hindi. Naririnig pero hindi ko napanood. Yung Claymore na yan, basically, merong mga demonyo, tapos merong mga, parang, hindi naman siguro sila anghel, something like that, pero medyo parang ganon. So, nangyari, malakas sila, kaya nilang puksain yung demonyo, kasi technically, demonyo sila, na parang, ewan ko, may ginawang something sa kanila, parang half demon, half angel, parang ganon. Ang gustong-gusto ko dun sa anime na, yung bida walang kwenta. Yung bida, na lalaki, para siyang bata na, alam mo yun, nanggugulo lang, tapos ang bida talaga doon is yung babae, nakalimutan ko na yung lintik na pangalan doon. Tapos, parang nakakatuwa lang kasi hindi astig na lalaki yung bida. Alam mo yun? Parang nandun yung female lead para maging astig. Tapos andun yung lalaki na parang medyo timid siya ng konti. Para magbigay ng contrast doon sa female lead and ma-highlight yung abilities niya. Nakakatuwa kasi nung panahon na yon, parang wala masyadong ganun. Diba? Puro astig na lalaki, malakas na lalaki. Alam mo yon, iba naman. Very refreshing siya sa mata. Kaya isa yun sa pinaka-paborito ko, pare. Next question. Siyempre pala, bago pala doon, Cooking Master Boy. Yeah, pare, siyempre Cooking Master Boy, high school pa lang tayo, pinapanood ko na yan. Hanggang ngayon may kopya ako dito, every now and then sinisilip ko pa rin. Next question, pare. Next question. Galing sa inaanak na Ashley Santa Ana, ano po ang unang ginigisa po? Bawang o sibuyas? Bakit kasi karamihan sibuyas pero dito sa Pilipinas bawang na una? Salamat po sa pagsagot. Heart smiley. Heart smiley. Heart, yung smiley na may heart sa. Yeah. Lagi yan eh. Laging tinatanong yan eh. It highly depends sa flavor na gusto mong palutangin. Luna. Mamaya na. Alam mo talaga, no? Yung mic. Ayun nga. Diba?
Baka si Luna alam yung sagot. Baka si Luna, baka ikaw, alam mo yung sagot. Okay, kalma lang, kalma lang. Sige, sagutin natin to. O, di ba hala ka? Sige, sagutin na natin to ng ganito. Okay. Pansin nyo sa videos ko, pinagsasabay ko. Kasi hindi naman din talaga sobrang laki ng ng difference. No? May mga moments sa videos na sinasabi ko na, sige, pagsabayin natin para lalo silang magalit, 'di ba? Pero okay, ganito 'yan. Bigyan natin ng konting siyensya, Siyensya. 'di ba? Maging likas na scientist tayo, pare. Natural scientist. Ganito. Pag inuna mong igisa ang sibuyas, matubig ang sibuyas. Di ba pare? Kaya pansinin mo, mas matagal masunog ang sibuyas kaysa sa bawang. Kahit ang sibuyas ay technically mas mataas ang sugar content kaysa sa bawang. Sa kadahilan ng mas mataas ang water content ng sibuyas kaysa sa bawang. Pag naglagay ka ng sibuyas, ginisa mo siya, tapos naggisa ka na ng bawang, hindi na aabot sa point na kaya mong ilabas yung flavor ng bawang dun sa level ng yung mga crispy bawang, pare, yung mga brown na garlic, di ba? Hindi na kasi matubig ang sibuyas nga. So technically yung temperature niya, hindi na siya masyadong lalayo sa temperature ng boiling point ng tubig. So pag inuna mo ang bawang naman, ang mangyayari, mapapalutong mo siya sa browning na gusto mo. Masarap yun sa adobo, sa kahit ano, di ba? Sinangag. Oo. Masarap yung crispy na bawang eh. Tapos saka mo ilalagay yung sibuyas. Yung tubig ngayon ng sibuyas ang pipigil sa cooking process na nangyayari ngayon doon sa bawang kasi nga, again, matubig ang sibuyas, pare. So kapag gusto mong palutangin yung lasa ng crispy na garlic, unahin mo yung garlic, di ba? Pero kung ang gusto mo lang naman talaga is yung mellow and subtle na background na flavor ng sibuyas at bawang, pagsabayin mo na, pare, it doesn't matter. Walang tama at mali dyan. Ang importante lang, yung output mo, masarap. Di ba, pare? Tama. Yun lang naman yun. Nakakapag-generate tayo ng happiness through our cooking. Dahil ba inuna mo yung bawang kaysa sa sibuyas, hindi nasasaya yung pakakainin mo. Tama. Yun naman ang goal natin dito, di ba? Output. Yes. Di ba, pare? Okay. Tama. Next question tayo. So, galing kay inaanak Jonas Castro Ortega. Ninong Rai, sino po ba ang talagang tamad? Yung ayaw sumunod o yung nag-uutos? Context is everything, pare. So, pag nasa trabaho ka at nasa taas ng hierarchy mo yung nag-uutos sa'yo, susundin mo yun, tol. Susundin mo, tama. Susundin mo yun. Kasi meron siyang authority na utusan ka. Ngayon, kapag hindi ka sumunod, mas inutusan ka ng boss mo, tamad ka. Tama. Tamad ka. Okay. Katamaran ba yon kapag pwede namang gawin ng boss mo pero inutos pa sa'yo? Not necessarily kasi hindi mo naman alam kung ano yung workload niya. Tama. 'Di ba? Ngayon, kung i-assume mo na kaya niya naman talagang gawin at ayaw niya lang talagang gawin, hindi yun, pare. Hindi conclusive yun. In-assume mo lang yun na ganun. Bakit tayo mag-a-assume ng ganun agad? When in fact, nasa kanya ang lahat ng karapatan na utusan ka. Tama. Okay. Alis tayo sa professional setting. Punta tayo sa family setting. Okay. Meron din namang hierarchy sa pamilya. Alam naman natin lahat yan. 'Di ba? Yung provider nyo, yung guardian nyo, yung nanay-tatay nyo, 'di ba? Yan ang technically boss natin. Tama. 'Di ba? Pare, wala man tayong pirmahang kontrata dito na susunod ako sa lahat ng gusto mo. We are bound by blood. 'Di ba? Pero syempre, pagdating sa mga ganyang bagay, hindi naman logic ang pinapaya. Pagmamahal ang pinapaya. Pare, 'di ba? Like, Tama. sige, pwede namang nanay mo ang kumuha ng tubig para sa sarili niya. Pero hindi ba pwedeng ikaw na tubig lang naman yung hinihingi tol ng nanay mo, 'di ba? So sa context na 'to, hindi natin dapat tinitingnan sa tamad ba siya or what, 'di ba? Tingnan natin 'to sa perspective na paano ko ba i-express yung pagmamahal ko sa iyo. Next question. Bait. Galing kay inaanak na Hananiel Abadesio. Nong, ilang inch yung bigote mo? I-braid ko. Bigote o balbas? Sukatin na natin. Sige, Meron ako sukatin natin, ditong metro. Akin na. Ito ang official, as of ano ngayon? As of April 24. 24. Dulo to dulo ba? Hindi. Subukan lang muna natin. Bigote. Bigote, oh. Bigote, mahirap to eh. Dulo to dulo ba? Hindi, ganito dapat yan. Ikaw tumingin, pare.
1 inch lang. 1 inch? 1 inch ang bigote. 1 inch ang bigote. Oo, yung Baka nga mas maikli pa eh. From chin to dulo ng balbas. Yan, gaganyanin natin yan. I-braid daw eh. I-braid. Ano lang, twist lang natin. Mahirap i-braid yan. To. Yung mga nagbe-braid sa Boracay, may cornrow sa Boracay. Pag ganito natin bigote ko. Please, The official. the official measurement. Official measurement. Sakto. Ang final ay 2 inches. 2 inches? 2 inches. 2 inches. 2 inches. Not bad, not bad. Next question. Next. Pare. Galing kay inaanak na John Patrick Desalago. Nong, saan ka na-excite? Sa pagluluto ba mismo or sa science na nangyayari pag nagluluto? Na-excite tayo sa output. Gusto nating makita kung ano yung resulta ng pagluluto natin. Yung science is there to ensure your output. Pero at the same time, pag nagsimula yung recipe sa isang technique, isang method, isang chemical reaction na nakita ko lang sa internet, saan ko pa ba makikita yan, medyo mas na-excite ako doon kasi kapag background process ang pinakita sa'yo, meaning yung siyensya sa likod ng pagluluto, mas kaya mong explore yung pagluluto sa extent na hindi mo akalain. For example, recently meron kaming na-discover pare na ang ube, violet siya, purple siya. Pero kapag nilagyan mo siya ng acid, any form of acid, mag-iiba yung kulay niya drastically. Pare, ang galing nun. Hindi ko alam yon. So from there, ang dami ng pwedeng possibilities na pwede. Well, yes, oo, kulay lang siya. Kakaulol lang na shit, may ganun pala. Alam mo yon? Ang ganda ng resulta, di ba pare? So, kumbaga, dagdag to sa ano mo, back pocket arsenal mo. Sino tong tumatawag? Ang aking accountant. Pre, nagsishoot kami ngayon. Anong atin? Okay, sige pare. Ingat ka. Yo, si Accountant Mike, pare, usapang buwis. Usapang tax. Ayun pala, sa mga nagtatanong kung nagbabayad ba ako ng tax, ayan na ang sagot. Si Accountant Mike. Oo, registered tayo bilang negosyo. So, nagbabayad tayo ng kaukulang buwis. Kasi ang dami nagtatanong yan eh. Malinis tayo dito, pare. So, yun nga, nakaka-excite yung mga scientific processes na nangyayari sa likod ng kusina. Sobra. Pero nakaka-excite din ang output. Siguro pareha sila. Pantay sila. Siguro ito na lang, yung output based doon sa science na naintindihan natin panibago, pare. Siguro doon ako na-excite, di ba? Next question. Galing kay inaanak na Jonel Orsal de Guzman. Jonel. Anong isda ang namamaril? Namamaril? Namamaril. Hindi ba nakaspecify dyan kung anong baril yung gamit? Walang nakalagay. Depende kasi yun eh. Kasi pwedeng bang! Hus! Yun. Diba? Pwede yun. Hindi yun yung alam ko eh. Ano ba yung alam mo? Bago yan medyo malakas yung ano yan. Alam ko ano eh. Pating ding ding. Nag-ricochet. Pwede rin tilap yap. Next question! Next question. Next question, galing sa kainaanak na Carl Florence Datulaita. Nong, I'm currently taking Bachelor of Secondary Education, major in Science. Passion ko talaga pagluluto since bata pa. Seeing Papa in the kitchen is like watching a knight fighting in a war. Any advice for any secondary culinary course or anything na makakapag-enhance sa pagluluto ko tas magagamit ko ang pinag-aaral ko sa major ko now? Thanks, Nong. Okay. Kapag nag-aral ka kasi ng culinary, you are geared towards business. You are geared towards making a career out of cooking. Ibang-iba, dapat ang mentality sa pagpasok sa pagluluto, kung ang gusto mo ba talaga ay magluto para sa pamilya mo, sa mga mahal mo sa buhay versus sa pagiging professional. Halos lahat ng mga inaanak natin dyan na kusinero, alam nila na iba yung pagluluto sa bahay at sa professional setting. Kasi sa bahay, medyo ano yan eh, punong-puno yan ng pagmamahal. Love language, pare. Ang pagluluto, acts of service yan, di ba? Wherein sa professional setting, excuse me po. Wherein sa professional setting, para kayong mga ano yan, tol, pinaghalong scientist at sundalo, pare. Parang ganun yan eh. Ibang-iba talaga. Imaginein mo kung ano ba talaga yung end goal mo sa pagluluto. Is it because gusto mo lang magluto para sa'yo, hone your craft for yourself and for your loved ones? O gusto mong maging professional? Kasi kung gusto mo lang naman talagang i-enjoy
yung proseso ng pagluluto, unlimited resource ang internet. Dito para sa channel natin, marami ka nang makukuha. And definitely sa channel pa ng iba, di ba? Sa University of Google. University of YouTube, di ba? Tsaka Unlimited information. Lahat ng kailangan mo, nandun na. Tingnan mo kung ano ba talaga yung gusto mo. Gusto mo bang magtayo eventually ng restaurant? Di ba? Or gusto mo lang talagang matutong magluto? Di ba? Kasi kung gusto mo magtayo ng restaurant, okay na okay. Kumuha ng kahit even short courses for business and cooking, okay yun. Pero kung gusto mo lang talagang mag-serve sa pamilya mo, sa mga mahal mo sa buhay, okay na yung pare. Yung YouTube lang, internet lang, pare. Next question. Next question galing kay inanak na Chard Rosarito. Nong, ba't ka nag-iba ng cooking place? Okay. Etong natin, kusina natin ngayon, nasa labas tayo kasi yung original kitchen natin, nire-renovate pare. Puntahan natin. Tara. Uy, So eto siya. Originally garahe talaga yan, pare. So eto yung office. Ito yung original kitchen natin. Yan. And kasalukuyan siyang nire-renovate. So eto, pare, dito yung dati layout natin. Andyan yung kalan, tama. dito yung lamesa, tapos andito yung lababo. Ang pinakaginawa namin dito, meron dati dito, CR yun yung parang kwarto dito, kung saan nakalagay yung mga ingredients. Tinatanggal namin yun para mas maluwag, pare. So yung lababo namin mapupunta na doon. Tapos magkakaroon kami ng lamesa dito pa rin yung mga ingredients namin, gano'n. Basically, min-maximize lang namin yung, space na meron kami dito, pare. Jim Jom, sali ka? Yes! say hi, dali. Sabihin mo hi. Hi. Mic check, audio sync. Wow! Diba? Team Ninong yan. Next question, pare, kung meron pa tayo. Ay, ako naman pala yung may tanong. Ay, may tanong ka. Anong masasabi mo dun sa kay tita na nag-post sa Reddit? Yung kanina. Oo. Pare. Oo. Diba? Medyo nauuhaw si tita. Napapakagat labi. Oo nga tara, dito tayo. Maririnig tayo ni Mame. Mama rin. Yung mga ganong bagay, pre, wala naman siguro tayong ibang pwedeng sabihin kundi thank you. Thank you. Alam mo yun? Maraming salamat sa'yo, tita. Tago natin sa pangalang Big Curly Girl. Big curly girl. Diba? Pero yun lang siguro ang masasabi ko, tita. Maraming salamat. Kasi kahit papano, may nakaka-appreciate pala sa akin more than sa mga pagluluto na ginagawa natin. Diba? Actually, hindi naman talaga ako nakakita niyan. May nag-send lang sa akin yan. Yung isang tao na yun ay madalas sa Reddit. Ako hindi masyado. Gusto kong mag-Reddit pero hindi ko talaga mapasok sa schedule ko. Pero nga, sinend lang sa akin. Yung unang-unang nakita ko, pare, pagkagising ko. Tawa talaga ako ng tawa pagkagising ko, di ba? Kaya, pinost ko kasi feeling ko pag natawa ako, matatawa rin sila. And mukha namang natawa at natuwa sila. Pero tita, na-appreciate kita. Maraming salamat po. And ayun, kung gusto nyo pang makakita ng higop tahong, higop talaba video. So, load lang kayo ng nood, di ba? Follow nyo na rin ako sa mga social media. Kung lahat ng social media, search nyo lang Ninong Rai, Instagram, Facebook, TikTok, Friendster, Lurk, Multiply, MySpace, yan, yung mga yan. Search nyo lang akong sa lahat ng yan, di ba? So, maraming salamat sa inyo. At yun, edit ko na yan, pare. Tara na.